Good morning everyone. Okay. Yan, may malaking barko. Uwi tayo ng Pinas. Philippines, kairimasu. Fune de kairimasu. Umuulan po. Umuulan po ang ating umaga. At tayo ngayon ay we're going to market. Fish market. Salubungin po natin ang ating bag. Pwede po sumakay dyan. Pili lang po kayo. Pwede ni, usa ka na turo po eh? Wow! Yan yung mga barko guys na mangingisda. Kaya na mga panilis, malalaking tuna. Tuna is very easy. Yan, may break. Ulan po dito guys, kagandahan ng panay na. Natutunan ko wala yun eh. Hasta kayo, puro ka mo. Piyo ka. Ang iwat sa menay. Papasok na tayo sa market. Ayan, maraming isda dito. Isda lang talaga lahat. Okay, ayan. Maraming isda. Guys, pang New Year po to siya, kaya maraming tao ngayon, pero social distancing lang po tayo. Ayan. Kani crab 3,500 ang isa po. Ayan, malaki po yan. Ayan, malaki po yan. Is a 4,000 yen. Iko. Tayo ng isda. Haku iri ta hoga ii. Gagawa po tayo ng sashimi. Mo chota soko iku? Ya, kore ne, dekai kedo kore totta saki ni kattaんじゃない? これ。他に。終わりますけど300円。箱でした。すみません。はい。こいつ1本とね、アジ1本と。丸太で持って帰って。箱はつけなくていい。そうね、これだけちょうだい。
さん何買った？カニ。どんなカニ？このスライドだ。これクラブ。クラブ、いや。This a crab. 2つ袋3枚。そうそう。3枚。13,000円。Anak,開いてみて、そのカニを。カニ。はい、カニ買いました。クラブ。Okay, thank you. もうそれで久しぶりに、これはいい。Wow! Koれが50万円。Ay, natapos rin ang aming pamalingki. Ayan, pauwi na tayo. Uy, Philippine ay ano danay? Nay. Ayan. Ayan, pauwi na tayo. Madali ang pamalingki lang po. Nasa Minato. Nasa Fishport. Ayan po lahat guys, ang napamalingki po namin. Para sa pagpasalubong ng bagong taon. Okay, that's all. That's all for today. Bye-bye guys. See you next time. Bye-bye. Okay, pauwi na po tayo. Bye-bye.